14. Wala. Wala. Yung kami number 7. Basket. Ano mo nang dalawang kalaban mo dito? Number 10. Number 4. Ira. Basket. Yung Napalaban po ang Warayos si Gamot. Hindi ka na po enter barangay. Number 7. Yes! Number 7. Number 3. Pass number 5. Number 5. There's the ball. Ball 10. Number